Yo, what's up guys? Manihapon to guys. Manihapon eh. Nakibahaw. Baha ang tao niya, mura gito nga sa asawa kay. Nahimo lagi. Napalpak pagid ako ang kuan ganiha. Pakyaw ko naglain. Kanay mo. May buwan rin dito. May buwan. May buwan eh. Tordo yun. May buwan. Bahaw lang sa karon. 50 pa. Ang ahos. Ahos ba? Gamit na niya. Sambat bitin ba? Asin. Asin. Lamig na kaon na. Ahas ako ba? Ito. Suwayin ninyo guys akong suwayan guys. Akong kaingon mo kung sa'yo. Kasi lamig. Kuwang ba? Ay, lusog na. So mga guys, magkakaon na mayroon kaon kay ito palabing bukas ditipid na ron kay lisod ko pangitag kwarta ni
utang ang uban, nagkuhan sila. Yaw-yaw na nga nung may kabayad sa utang. Tipid sa mga ayaw ron. Ikaw na sa usagin kaya hanggang yung house na. Mamunaw sa ukay. Compete akong kamot. So guys, matulog na ta guys. So wala din akong anak pero ako sa hawak ito sa babaw na tulog. Nagkuhan sila. Itong mga bata ito maganahan tulog dito kay murag na anad sila nga ito kay katong gamay ng bata na nakatulog dito murag ganahan na si higda dito kapayag ko ang gangan. Laya guys ha. Ako ang nagsabot niya itong kanunta na ipakyaw dito. Siya may nagpresyo 2002 kuno 2002 o 2003 papakyaw niya sa kuag coral siya nga kuan mating ra balag kansi unta to ako lang untang bahoon murag gipatrabaho maglain manang wa sa gikoron kay trabaho lagi so ito na may bawaan ya guys kasi makatrabaho tayo sa inyo ha pang gabi mo duty mo trabaho gabi lisod dahil parting lisura na ako yun so kada itong pagka mas bata lagi ito hospital na buwak semana kapin nisod lagi naman kung mayog pangita ni asa tag sapi kahinom mga ito nga nang pagay ko sa mga vlogger diya mga sikat ng vlogger si Kuan Tapang si Pitmaster tanang mga vlogger sa Cebu ako nang Kuan bisag tag sa kilong bugas lang ato nyagi wa man gyud mo nang kamot lang kakuha mo ra magyapon kita ra magyapon maning kamot kamot dili tag ato so ano guys mani ambo ang ganan diri mo magkatag lang nga gani kay o masas babaw na higa so wala na may magkuan magpum okay so pagkuan sa bata ba kasi katumpong mahinungdan bitaw ng singot mga magitanggal wala nang pum ang karton among manigo so maura na guys no so kinsam dito ganahan niya magpa buhat dihag mga kuan guys ang welding works ba pambalay nyo inyong mga coral inyong mga gate atong ayuhon barator kayo guys akong kinabaratuhan rin sa mua barato kayo hangyuon po yun ba so maraming salamat kayo sa inyong pagtanaw guys no gabi na matuog na ko